Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ng kaibigan ng pinsan ko na si Aris, di tunay na pangalan. Taong 2003. Angono, Rizal. Magandang araw, Pinuno. Tawagin mo na lang ako sa pangalang Aris. Nais kong ibahagi ang isang di pangkaraniwang karanasan ko tungkol sa mundo ng lihim na karunungan. Pero bago ko simulan ang kwento, nais ko lamang magpakilala ng konti. Nasa edad 20 anyos ako nang mangyari ang karanasan kong ito. Isa kong delivery boy sa isang sikat na fast food chain sa aming lugar. Masasabi ko na iba't ibang tao ang aking nakakasalamuha. At sanay na din akong makiharap at makitungo sa mga tao sa paligid ko. Dahilan kung bakit nakilala ko ang isang lalaki na tinatawag nilang si Mang Totong. Si Mang Totong ay sikat na albularyo sa amin na may mga nagsasabi na nagawa na daw niyang magpabalik ng kaluluwa ng mga namatay. Marami ding nagsasabi na isa itong peking manggagamot. Minsan na din naman akong nagpagamot dito pero simpleng pilay lang naman yon, dulot ng maliit na disgrasya sa motor, sanhi ng aking trabaho. Masasabi kong magaling talaga siyang manghilot. Dahil kinabukasan ay hindi ko na iniinda ang aking balikat na hinilot nito. Ngunit nung araw na yon ay may kasabayan akong isang binata na iniinda naman ang labis na pananakit ng kanyang tiyan. At dahil sa nauna ito sa akin, napagmasdan ko ang ginagawa ni Mang Totong sa kanya. Nag-uusal ito ng kung ano-anong dasal at iniihip ito sa bumbunan ng kanyang pasyente. May kung ano siyang hawak na patpat na ipinapalo-palo niya sa parte ng katawan ng kanyang pasyente. Hindi naman yon kalakasan. Pero nang itapik niya ito sa bandang tiyan ng binata, ay bigla itong namilipit sa sakit na para bang sinasaksak ng kung ano. Inalis ni Mang Totong ang patpat at nawala ang sakit pero nung idikit niya ulit ito, muli na namang namilipit ang lalaki. Sabihin mo sa akin, iho, may nakaalitan ka ba? Tanong nito. Tumugon naman ang lalaki ng, "Hindi ko po maalala, Manong eh." At agad na nagwika si Mang Totong ng, Kinukulam ka, iho. Nanlaki ang mga mata ko dahil ito na ang pinakahinihintay kong masaksihan. At dahil nung mga oras na yon, wala nang ibang pasyente si Mang Totong maliban sa aming dalawa. Nagpasya kong manatili upang manood. Tila hindi ako napapansin ni Mang Totong. Ang akala siguro niya ay kasamahan ako nung lalaking ginagamot niya. At agad niyang sinimulan ang panggagamot niya sa lalaki. Nanonood ako sa kanyang ginawa hanggang sa tawagin niya ako upang hawakan ang mga paa ng binata na agad ko namang sinunod. Kahit anong mangyari, huwag mong bibitawan ang mga paa ng kasama mo. Maliwanag ba? Wika nito. Opo, Mang Totong. Maliwanag po. Mautal-utal kong sagot. At nag-umpisa ng mag-usal ng kung anong dasal itong si Mang Totong. Hindi ko maunawaan ang mga yon. At pabulong din kasi ang ginagawa niyang pag-uusal. Hanggang biglang nagpupumiglas ang lalaki at lalo kong hinigpitan ang paghawak sa kanyang mga paa. Nangingisay ito na parang kinukuryente
at bigla na lamang nawala ng malay. Iho, bitawan mo na ang mga paa niya at maupo ka na sa upuan mo. Maghintay ka na lang at manood sa mga gagawin ko. Wika nito. Agad naman akong bumalik sa upuan ko at pinagmasdang mabuti ang kanyang mga ginagawa. Inihipan niya ito sa noo at naupo sa harap ng lalaki. Sabay tanong ng, Sino ka? At bakit mo ginagambala ang lalaking ito? Nang biglang nagising yung lalaki at nagsalita. Napatayo ako sa aking kinauupuan nang marinig ko ang boses nito. Boses ng isang bruha. Nasaan ako? At bakit hindi ako makagalaw? Sino ka? Pakawalan mo ako rito! Wika ng kung sinong nilalang ang nasa katawan ng lalaki. At muling nagtanong si Mang Totong sa kanya. Sino ka? Ano ang kasalanan sa iyo ng taong ito? Laking gulat ko nang biglang dinuraan ng lalaki si Mang Totong at nagwika ito ng, Hindi ako magsasalita! Ikaw sino ka ba? Ipakita mo sa akin yung mukha mo! Wika nito. Matigas ka ah. Tingnan natin kung hanggang saan yung tigas mo. Wika ni Mang Totong at naglabas ito ng isang palito ng posporo mula sa kanyang bulsa. Isiningit niya ito sa pagitan ng daliri ng mga paa ng lalaki. Agad na naghihiyaw ang kung sinong nilalang na nakasapi sa katawan ng lalaki. Oh, masakit. Hindi pa nga kita inaano eh. Wika ni Mang Totong, sabay tawa. Inihipan niya ang kanyang daliri at inilapat sa palito na nakasingit sa daliri ng pasyente niya. Lalong lumakas ang paghiyaw nito at nagwika ng, Masakit! Itigil mo na yan! Pakiusap! Itigil mo na ang ginagawa mo! Nakukuryente ako! Wika ng tinig na nakasanib sa lalaki. Ititigil ko lang ito kapag sinabi mo sa akin kung ano ang kasalanan ng lalaking ito sa iyo at kung sino ka. Tugon ni Mang Totong. O na! Magsasalita na ako! Magsasalita na ako! Nagmamakaawang tugon ng nakasanib. At ayon sa nakasanib, kinulam niya ang lalaking yon dahil sa kabastosang ginawa nito sa kanyang apo. Nang minsang magkasabay sila sa sasakyan, pasimple nitong hinipuan ang dalaga. Dahilan para magalit ito sa lalaki. Pero sa halip na humingi ng paumanhin, ay nagalit pa ang lalaki at minura-mura pa ang dalaga. Matapos magkwento ng tinig na nakasanib sa lalaki, ay napalingon sa akin si Mang Totong at nagsalita ng, Aba may pagkabastos pala itong kasama mo. Wika nito. Nagkibit balikat na lamang ako dahil hindi ko din naman kilala ang lalaking yon. Isa pa, ayoko din namang itanggi na kasama ko siya dahil gusto kong makita ang mga ginagawa ni Mang Totong. Hanggang sa nagsalita ulit si Mang Totong. Paano ba yan? Kailangan kitang parusahan kasi mali ang ginawa mo. Kahit pa sabihin mong gumaganti ka lamang, alam mo na may batas ang mga tao at hindi mo dapat ito ilagay sa mga kamay mo. Pero patatawarin kita. At mangangako ako na ako na ang bahala sa lalaking ito. Sisiguruhin ko na pagsisisihan niya ang ginawa niya. Wika ni Mang Totong. At walang ano-ano ay nagpagpag ng katawan ng lalaki na parang may tinatanggal ito.
At nang matapos itong magpagpag, ay nagsalita ito ng, "Haya na! Naalis ko na ang lahat ng itinanim ko sa kanya. Pakawalan mo na ako." Wika nito. Pero tumawa lamang si Mang Totong at tumugunang, Sa palagay mo ba talaga ay pakakawalan pa kita? Mangkukulam? Wika nito. Sabay gilit ng daliri niya sa leeg ng lalaki. At bigla na lamang nanayo ang balahibo ko dahil yung boses nung lalaki ay yung parang nalulunod na nakakalunok ng tubig. Matapos nun ay nawalan ulit ng malay ang lalaki at inihipan ni Mang Tonyo ang kanyang mga palad at inilapat sa magkabilang tenga ng lalaki. At nung nagkamalay ulit ito, tinanong siya ni Mang Totong kung may nararamdaman pa ba siyang sakit sa katawan. At tumugon naman ito na mabuti na ang kanyang pakiramdam at nawala na din ang sakit ng kanyang tiyan. Pero laking gulat ko na lang nang bigla siyang sinuntok sa sikmura ng matandang manggagamot. Dahilan para mapaluhod siya sa sakit at nagwika si Mang Totong ng, Ilagay sa tamang lugar ang init ng katawan. Alam mo ba na dahil dyan ay nakapatay ako ng isang tao na kung tutuusin ay ginawa lang ang nararapat dahil sa kabastusan mo? Pasigaw na sabi ni Mang Totong at nahihiya namang tumugon ang lalaki. Pasensya na po, Manong. Hindi ko na po uulitin. Wika nito, sabay lakad palabas ng bahay ni Mang Totong. At laking gulat ko nang bigla naman niya akong tawagin. Ikaw, ano bang ginagawa mo rito? Umalis na yung kasama mo. Magpapagamot ka ba? Tanong nito. Tumugon naman agad ako sa takot ko na baka pagalitan din ako. Opo, Manong. Magpapahilot po sana ako. Mautal-utal kong sabi sa matanda. At matapos nga ang paghilot niya sa akin, ay agad na din akong umalis. Iniisip ko pa din ang mga nasaksihan ko. Kahit na lumipas na ang ilang araw, ay nakikita ko pa din sa isipan ko ang mga ginawa ni Mang Totong. Ngunit hindi lang doon nagtapos ang mga karanasan ko. Dahil isa naman sa mga crew na pinasukan kong fast food chain ang ginagampala daw ng isang kapre. At dahil sa hindi naman naniniwala ang ilan sa mga kasama ko, wala sa kanila ang naglakas loob upang tulungan ang babae. Naaawa na ako sa kanya dahil kitang-kita na sa itsura niya ang pagkabalisa at hindi na din siya makapagtrabaho ng maayos. Kaya kinausap ko siya at sinabi ko na may kilala kong isang manggagamot na maaaring makatulong sa kanya. Sinamahan ko siya sa bahay ni Mang Totong. Tamang-tama dahil wala pa itong pasyente. Magandang gabi ho, Mang Totong. Hihingi sana ako ng tulong para sa kaibigan ko Kasi ginagambala ng kapre. Bungad ko dito at agad niya kaming pinapasok at pinaupo niya ang kaibigan ko sa isang plastik na upuan. Agad na tinanong ng mga bagay-bagay kagaya ng kung ano ang kanyang nararamdaman at mga nangyari sa kanya. Isinalaysay naman ng kasama ko ang mga karanasan niya at laking gulat ko dahil sa sinabi ng kaibigan ko na ginamit ng kapre ang kanyang katawan. Tiningnan ako ni Mang Totong at nagtanong ito ng, Gusto mo bang makatulong? Halika, ikuha mo ko ng mga gagamitin ko. Wika nito.
at agad ko namang sinunod ang kanyang mga ipinag-utos. Hanggang sa nagsimula na ang gamutan. Kagaya ng ginawa niya sa lalaki, dinasalan niya din ito at nawala ng malay ang kasama ko. Paggising nito ay agad naman itong nagpalingalinga. Nagtaka ko dahil iba na ang kinikilos nito, na para bang isang malaking tao ang nakaupo sa upuan at umaaktong humihit-hit ng sigarilyo. Mas lalo pa akong kinilabutan nang nagbuga ito ng usok. Napatayo ako at akmang aalis na sana, pero pinigilan ako ni Mang Totong. Huwag kang aalis, To. Kailangan ko pa ang tulong mo dito. Wika nito. At kahit takot na ako, nanatili akong nakaupo sa isang sulok. At animoy, parang gustong tumakas ng aking kaluluwa sa aking katawan nang marinig kong magsalita ang kasama ko. Dahil napakalaki ng tinig nito na parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Nasaan ako? At sino ang pangahas na nagtali sa akin dito? Wika nito. Alam ko sa sarili ko na hindi yun ang boses ng kasama ko. Dahil bukod sa babae ito, ay napakaliit din ang boses nito. Nandito ka sa bahay ko, Kapre. At nahuli na kita. Kaya kung ako sa iyo ay magsasalita na ako. Sabihin mo, ano ang kailangan mo sa babaeng ito? Wika ni Mang Totong at napatingin sa kanya ang kasama ko. Sino ka? At bakit napakaliwanag ng mukha mo? Pakawalan mo ko rito! Wika nito habang umaakto na parang nakagapos ang mga kamay. Pero alam ko na hindi siya tinali ni Mang Totong. Hindi ka makakalis dyan sa kinauupuan mo. Hawak na kita. At kung gusto mo pang mabuhay, pakawalan mo ang babaeng ito at tigilan mo na ang panggagambala sa kanya. Utos ni Mang Totong. Pero tumawa lang ng malakas ang nilalang, sabay wika ng, Alam ko na kung sino ang humuli sa akin. Totong kaibigan, pakawalan mo na ako. Alam ko naman na di mo ko kayang patayin eh. Magkaibigan tayo, di ba? Wika ng nilalang kay Mang Totong. Oo, magkaibigan tayo. Pero nangialam ka na naman ng mga mortal. At talagang, ginamit mo pa ang katawan. Sa palagay mo ba, palalampasin ko ang ginawa mo? Kaya kung gusto mo pang mabuhay, pakawalan mo na ang babaeng ito at tigilan mo na ang paggagambala sa kanya. Tugon ni Mang Totong. Ngunit nagmatigas pa din ang kapre. Sa halip ay sinubukan itong makawala mula sa kung anong ipinanggapos sa kanya ni Mang Totong. Kumuha si Mang Totong ng isang mahabang tangkay ng kung anong halaman at idinampi sa katawan ng kasama ko. Dahilan para magsisisigaw ito. Tama na, Tong! Maawa ka! Pakawalan mo na ako! Itigil mo na yan! Napapaso ako! Pagmamakaawa nito. Kung ganon, titigil lang ako kapag pinakawalan mo na ang babaeng ito at titigil ka na sa panggagambala ng kahit na sino man. Tumangu-tangu lang ang kasama ko. Animoy, meron itong kinakalas na lubid mula sa katawan nito. At nang matapos ng magkalas ng nilalang, kaagad itong nagwika ng, Hayan na. Tapos ko nang tanggalin yung tali ko sa kanya. Pakawalan mo na ako, Tong. Pero ngumiti lang si Mang Totong
at nag-ihip ng dasal sa kanyang daliri at itinarak ito sa dibdib ng kasama ko na agad namang nangisay at nawala ng malay. Yan ang napapala ng mga lapastangang nilalang. Dapat sa inyo ay pinapatay. Wika ni Mang Totong. Maya-maya pa ay nagkamalay na ang kasama ko. Agad din siyang pinainom ni Mang Totong ng dinasalang tubig at pinagpahinga saglit. Binigyan din siya ng pangontra upang hindi na maulit pa ang nangyari sa kanya. Laking pasasalamat ng kaibigan ko dahil nagamot siya ni Mang Totong. Nawala na rin daw yung pakiramdam niya na may dumadagan sa kanya tuwing gabi at nagbalik na sa dati ang mga kilos niya. Hindi na siya nagiging balisa at nagiging palatawa na din siya. Masaya ako dahil muli akong nakatulong sa iba. Ngunit, hindi ko akalaing maging ako din pala ay makakaranas ng hindi magandang karanasan sa mga hindi nakikita. Isang gabi, habang pauwi ako ay may nakasalubong akong isang matandang babae. Kamuntikan ko na siyang mabangga. Dahil sa gulat ay nasigawan ko ito at tiningnan ako nito ng napakasama. Wala namang nangyaring kakaiba nung dumating ako sa bahay. Pero paggising ko nung kinabukasan, laking gulat ko dahil hindi ko na maiangat ang katawan ko na tila may nakadagang kung ano. At nang subukan kong ikilos ang paa at kamay ko, ay hindi ko na din magawa. Ang tanging magagawa ko na lamang ng umagang yon ay ang sumigaw. Dahil sa kakasigaw ko, pinuntahan ako ng nanay ko at tinanong kung ano ang nangyayari sa akin. Sinabi ko naman dito kung ano ang nararamdaman ko pero pinagtawanan lang ako nito. Kesyo daw, namulikat lang ang katawan ko. Maya-maya rin ay makakagalaw na din ako. At nang sumapit na nga ang hapon, lumala na ang nararamdaman ko dahil may nararamdaman akong kung anong gumagapang sa ilalim ng balat ko. Napapahiyaw na ako dahil sa sobrang sakit. Hanggang sa sinabi ko na ipatawag si Mang Totong. Ngunit, ang pamilya ko ay isa sa mga taong hindi naniniwala sa kapangyarihan ng mga albularyo. Laking pasasalamat ko na lang din dahil dumating yung kaibigan ko. At ito ang pinakiusapan ko na puntahan si Mang Totong upang tulungan ako. Agad naman itong ginawa. Sinundo nito si Mang Totong at dinala sa bahay. Pagpasok pa lamang ni Mang Totong ay agad niyang nakita ang isang insekto na nakadapo sa kisame ng aking kwarto. Hinuli niya ito at tiningnan ang mga paa. Nakita niyang may sinulid na nakatali sa itaas ng mga paa nito. Nakapagtanim na ng sumpa ang mambabarang sa katawan mo, Aris. At mabuti na lamang, hindi pa masyadong kalat ang sumpa. Wika nito at agad siyang naglabas ng kanyang mga gamit mula sa kanyang maliit na bag. Nagsimulang magpausok ng insenso sa loob ng kwarto ko at sinabihan ang mga magulang ko na lumabas ng silid dahil wala naman silang maitutulong. Ang naiwan lamang ay ang kaibigan ko, ako, at si Mang Totong. Habang naghahanda si Mang Totong ay nagwika ako ng, Mang Totong, hindi ko akalain na mararanasan ko din ang mga nakita ko nung nanggagamot ka. Ngumiti lamang ito at nagsalita ng, Hindi maganda ang mararanasan mo. Mawawalan ka ng malay at posibleng magising sa sobrang sakit kaya tiisin mo, ha? Wika nito
at tumango naman ako bilang tugon. Nagsimula na nga siyang mag-usal ng mga dasal at iniihip ito sa akin. Unti-unti ay nakakaramdam ako ng pagbigat ng mga talukap ng mata ko. At napapikit ako hanggang sa tuluyan na akong nawala ng malay. Pero pagdilat ko ay nakita ko ang sarili kong katawan na nakahiga sa higaan at sa tabi ko ay may isang matandang nakahiga. Unti-unti ay pumasok ito sa katawan ko hanggang sa nakita ko na ang katawan na nakahiga ay hindi na ako, kundi yung matanda na. Yun din yung matandang kamunti ko ng masagasaan. Mambabarang, sa wakas naman at nahuli na kita. Matagal na kitang hinahanap eh. Dito lang pala kita mahuhuli. Wika ni Mang Totong. At tumugon naman ang matanda ng, Hindi mo ako kaya manggagamot. Marami na akong napatay na kagaya mo. tugon nito. Oh, dahil ikaw din ang pumatay sa mga kapatid ko. At sa palagay mo ba, hindi ko pinaghandaan ang araw na to? Pagsisisihan mo ang araw na pinaslang mo ang mga kapatid ko. At ngayon ang araw ng paghahatol ko sa mga kasalanan mo. Ipinangako ko sa sarili ko na hindi na kita pakakawalan sa oras na mahuli kita. Wika ni Mang Totong at halatang halata ang galit sa boses niya. Habang nagsasagawa siya ng ritual, ay dumaan sa alaala ko ang mga nakaraan ni Mang Totong at nakita ko ang matandang mambabarang sa isa sa mga alaalang yon. Totoo nga ang sinabi ni Mang Totong na siya ang pumatay sa mga kapatid at mag-anak nito. Bigla akong nakaramdam ng matinding sakit na parang tinutusok ang lahat ng bahagi ng katawan ko. Animo ay unti-unting kinakain ang aking mga kalamnan at aking lamang loob ng kung anong mga insekto. Ramdam ko din ang napakainit na bagay na dumadampi sa aking dibdib. At nang tingnan ko si Mang Totong, nakatingin ito sa direksyon ko at nagsalita. To, tiisin mo lang ha. Saglit lang naman ito. Wika nito sa akin. Tumango lang ako sa kanya bilang tugon at nagpatuloy na siya sa ginagawa niya. Nang biglang nagsisisigaw ang matanda at halatang nahihirapan na ito, agad nang ginilit ni Manong Totong ang leeg nito gamit ang isang punyal na gawa sa ginto. Ang nasabi ko na lang sa sarili ko, ito pala ang ginagamit niyang panggilit sa mga nahuhuli niya. Matapos ang tagpong yon, bigla ulit akong nawala ng malay at pagdilat ko, nakahiga na ulit ako. Manong, anong nangyari? Nasa na yung matanda? Bungad ko kay Mang Totong habang bumabangon. Wala na siya, Aris. Patay na ang mambabarang. At salamat sa iyo dahil naging malakas ka. Napakalakas ng kaluluwa mo na nagsilbing panggapos sa mangbabarang upang mahuli ko siya sa katawan mo. Dahil din sa iyo kung bakit naipaghiganti ko ang aking pamilya. Ngayon ay mabubuhay na ako ng mapayapa dahil alam ko na matatahimik na sila sa kabilang dako. Wika nito at agad na ding umalis. Sa kasalukuyang panahon, isa na akong manager sa pinapasukan ko at si Mang Totong naman ay hindi ko na muli pang nakita. Wala ring makapagsabi kung saan siya nagpunta at maging ang bahay niya
ay wala na din sa dati nitong kinatatayuan. Marami ang makakapagpatunay na isang mahusay na manggagamot si Mang Totong. Ang ilan ay sinasabing isa siyang ermitanyo at magkagayon man, kahit ano pa ang pagkakakilanlan ng iba sa kanya, alam ko sa sarili ko na minsan akong natulungan ng isang napakabait na tao sa katauhan ni Mang Totong. Okay, shout out ko muna yung nag-renew ng badge na si Fetus. Ito naman para sa mga random subs natin, nandyan sina Edwin Palomares, Mati Mamigo, Regine Agpalsa, Johan TV at sa mga Mabini Bakers, at kay Eric Roring. Yan, salamat sa inyo. Ang masasabi ko lang sa kwento na first time kong makarinig na habang nakasanib sa kanya yung mambabarang, nakikita niya kung ano yung nagaganap. Kasi usually kapag ganyan, yung espiritual na katawan natin napupunta sa ibang dimensyon tapos hindi niya alam talaga kung ano yung totaling nangyayari sa paligid. Sa dinami-rami ng nasaksihan kong mga sanib-sanib na ganyan, laging unang-unang tanong nung taong sinaniban, anong nangyari? Bakit ako nasa lapag? Bakit ako umiyak? Bakit uhaw na uhaw ako? Bakit ang sakit ng lalamunan ko? Hindi nila alam yung nangyari sa kanila. So ngayon ko lang narinig dito kay Aris na nakikita niya yung katawan niya habang nakasanib sa kanya yung mambabarang. Ano ba to? Isang uri ng astral? O kagaya nga ng sabi ng albularyo, makapangyarihan yung kaluluwa niya. Siguro kapag ganong level yung kaluluwa mo, kaya mo talagang makontrol. Pero kayo, kung may opinion kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.